Hello guys! Nandito na naman po tayo ngayon sa Trev Electrical. Ngayon po, gagawa kami ng bagong video about sa paano gumawa or mag-wiring ng 3-way switch. So, actually nakagawa na kami before pero medyo hindi siya talaga clear or mas hindi siya gano'ng malinaw. So, kaya ngayon is gagawa kami ngayon ng panibagong tutorial sa 3-way switch. So, umpisa na natin. And wait. So, kung bago pa lang po kayo sa channel namin, so don't forget na mag-subscribe sa YouTube channel namin sa Trev Electrical. I-click na rin po yung notification bell para sa mga susunod na kami mga tutorial videos. So, ayun. Umpisa na natin. So, ayun guys, ito yung 3-way diagram natin. Wiring diagram. So, ito yung circuit breaker natin, line 1, line 2. So, meron siyang dalawang 3-way switch. Ayan. Ayan. So, merong tatlong magkakaibang terminal yung 3-way switch natin. May numbering siya na 0, 1, 3. Ayan. Yung 0, line 1, mula sa breaker. And 1, ito siya sa 3. Another 3-way switch. And yung 3, papunta sa 1. Pero may mga nagtatanong, okay lang daw po ba na magkabaliktad yung traveler ng 3-way switch? 1 sa 1, 3 sa 3. So, okay lang daw po ba yun? So, actually, opo, okay lang po yun. Kahit magkabaliktad po yung traveler, okay lang po. Ayan yung 0 sa 3-way switch. Ngayon, yung return niya dito sa bulb. Ayan. So, ayan yung last line 2. Wala sa breaker, so dito sa bulb. So, ayan, gawin natin siya sa actual. So, ayan. Ito yung 3-way switch natin, dalawa. Ayan. So, wala siyang indicator dyan, ng on-off. Kasi, kahit pindutin mo siya dyan, pwede siyang ma-on. Pwede mo siyang ma-on dito, ma-off dito. So, kaya wala siyang indicator kung saan yung on or saan yung off. So, and dito muna po tayo. Wala sa breaker natin, line 1. Papunta sa 3-way switch, 0. So, dito sa 0, and may katabi siyang terminal pa. So, connected po tong dalawa. So, kahit magkabaliktad siya, or kahit saan po dyan, okay lang po. So, lalagay po natin dyan. Ayan. And yung traveler niya, number 3. And lalagay po natin siya sa another 3-way switch, number 1. So, kahit sa number 3, okay lang din po. And 1. Then, isa number 1. Punta siya dito kay number 3. Ayan guys. And dito, yung 0 sa ano natin, para sa return natin. Si 0 mula sa 3-way switch, papunta siya kay sa takil. So, dito siya sa gilid. Ayan yung gilid niya. Ayan, wala sa breaker line 2. So, dito po natin siya ilalagay sa gitna. Ayan. So, ganyan lang po kadali yung pag-install ng 3-way switch. Ayan. Ganyan lang po siya kadali. So, ayan. Subukan po natin siya. So, kung di kayo sigurado guys sa pag-wiring nyo, pagkaka-wiring nyo, so, pwede kayo gumamit ng tester para safe po kayo. Pero kung sigurado naman po kayo sa wiring nyo na walang mali, so, kahit di na po kayo gumamit ng tester. Pero, para ma-make sure natin, tester muna natin bago natin i-on. Ayan. So, wala siyang hindi.
subukan na po natin. Po natin yung breaker. Ayan. Okay. Ayan. Bila. Ayan. So, actually guys, ginagamit yung 3-way switch sa mga may second floor na bahay. So, para kahit patay nila yung ilaw, pag pinatay nila yung ilaw or paandar nila yung ilaw, hindi na nila kailangan umakyat, baba sagad. So, iwas hassle na po siya dun sa pagpatay at pag-on ng ilaw. Kasi meron na tayong 3-way switch para meron dun sa first floor, meron din dun sa second floor. Pero hindi lang naman siya dun sa may second floor na bahay. Minsan ginagamit niya siya sa malalaking bahay. Like, para meron kayong balcony. Yes, balcony. So, ayun sa labas, meron siyang switch. Pagdating niya sa loob, meron yung switch sa loob ng bahay nyo. Para hindi na kailangan lumabas. Para patayin yung ilaw dun sa labas. Hindi dun na lang kayo sa loob. Para pandarin nyo yung ilaw. So, ayun. Ganyan lang naman siya kadaling wiring niya ng 3-way switch. So, kung may naging katanungan po kayo, so comment down na lang po kayo sa comment box para i-comment yung mga katanungan niya. Okay, kung nagustuhan yung video na to, so pakiclick na rin po yung like and share nyo po sa mga gusto rin natin ito para sila. So ayun guys, yun lang naman, and keep safe everyone. God bless.